Kano tuna? Boss, 160 lang yan, boss. Kano? 80 po. 7. Ito po, meron po tayong talaba. Ito ng taong ni Kuya. Magkano per kilo espada? Dito po may tinda pong alimasag. Magkano per 260 po per kilo ng hipon, no? Ito, ang tag price po dito sa Malabon Fish Market. Halika, mura hipon yan. Pusit kayo, tsaka hipon. Yan tayo eh. 200. Oh, ang dami. Eh, magkano kilo dyan? 140. Oh, 140 po. Sariwang sari. 200 po ang per kilo. Ayan, meron tayo dito. 100 pesos po per tumpok. Anong santo ulit?